For today's video, flavorful Bicol, siram pagkaong Bicol nun, a culinary and gastronomic tour of Bicol. Alam niyo ba na sa mga unang taon pa lang ako bilang isang tour guide, nakilala ko ang Marcasotes sa bayan ng Kamadig sa lalawigan ng Albay. At ito ay ginagawa ng Martellano family. Ngunit nawala ang tradisyonal na pagluluto nito at alam niyo ba na nabuhay ulit ito sa lungsod ng Tabaco sa lalawigan pa rin ng Albay, sa Barangay Salvacion, at ito ay ginagawa ng pamilya Borgoñas. Itong tradisyonal na pagkain na makikilala mo lang sa lalawigan ng Albay ay naipasa ng matagal na panahon. Ang tradisyonal na pagluluto ng Marcasotes ay kakaiba dahil ito ay isa lamang uri ng puto o tinapay na masarap sa merienda na kasama ang kape. Alam niyo ba na ito ay unti-unting nakilala hindi lamang sa lalawigan kundi sa buong Pilipinas na rin dahil ito ay parang kapareho ng Portuguese sponge cake na galing sa Portugal. Ito ay gawa lamang sa itlog, harina, tubig at asukal ang pangunahing sangkap. Pero ito ay inihahalo ng mahigit 1 oras upang makuha ang tekstura nito kapag naluto na. Gamit ang isang giant clay pot, dito ito lulutuin na siya ang magsisilbing oven at mahigit kalahating oras sa malakas na apoy bago ito ilagay at halos mag-iisang oras ulit bago ito lutuin. Sa halagang 50 o 100 pesos, may enjoy nyo na ang tradisyonal at tatak Bicol na pagkain. Ito ang Marcasotes. Ito si Bicol Tour Guide. Thank you for watching Siram Pagkaong Bicol nun, a flavorful of Bicol.